meron din kayong? Ay, naman! Okay! Ay, salamat! Okay, pa-help naman po! Pa-help! Tanting, tulungan niyo. Sen! Kataman! Tulungan mo ako, Sen! Hawakan nyo! Okay, hindi lang yan! Meron pa kayo? Ay, talaga! Fruit basket! Ay! Hawakan nyo dito tayo! Alaga lang! Siyempre, hindi lang yan! Meron si Kel Balloon! Okay, tatay, pakihawak na lang din! Ay, grabe! Ganyan ako tayo! Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, pipikit ang iyong mata at pahinga muna. Ako nang bahala, masalabis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Okay! Mama, Melda, bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish ko lang! Birthday, Nanay! May diling, picturean mo daw to. May bilin. Siyempre, meron pong... Ayan, dito po. Picturean mo daw to. Okay. Wala, tapay. May ibigay lang ang... Okay, dahil nandito po tayo sa kalye. Ito. May letter, mother. Oh, may letter. Ay, talaga. Okay, sino nagpasa? Ako na! O sige, mother. Nakasan nyo. O, pakinggan ko. Happy birthday to our dearest mama. We want to wish you a birthday that is amazing as you are, as bright as your smile, and as sweet as your love. Wala na kami sa tabi mo para mag-celebrate ng kaarawan mo, pero gusto namin maramdaman mo kung gaano ka ka-espesyal para sa amin. Uy, talaga. Salamat sa lahat ng suporta nyo ni Papa para sa amin. Sana'y masaya ka sa munting sorpresa namin para sa iyo. Simula pa lang ito ng pagsupli namin para sa lahat ng tulong o sakripisyo nyo para sa amin. We love you, Mama. Makasahangit akpay. Naway, bigyan ka ng Diyos ng mahabang buhay. Mag-iingat kaya palagi. Diyan. Ito. Amber. To be Amber. Panda Mama. We will see you soon. Mama, know that you are the best and are blessed to have you as a mother. God bless you always. Muli, mahal na mahal ka namin. Love, Roldan and Kim. Wow! Okay, sana Nilda, habang panahon pa na ganyan ng pagmamahal ng mga anak ko. Uy, sweet! Pati na kami. Kasali na. What a nice birthday! Happy birthday! Okay, at syempre ma'am, ano po ang mensahe po para kina Sir Roldan and Ma'am Kim? Kim, anak ko, Roldan. Maraming salamat sa inyo mga
mga anak ko. Na-surprise ako sa mga gift ninyo ito. Maraming salamat na ko. Talaga lang! Okay. Magpapakilala na po ako na, ya? Okay? In behalf of Edmonton's Flower Shop and Party Days, thank you Sir Roldan and Ma'am Kim sa pag-trust at pagpili po sa amin upang mahipahatid po natin ang sorpresang nais mo ipahatid sa inyong Mama Imelda! All the way from Canada and Taiwan! La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara tara. Mama, kumusta na di na tayong laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna aking nagpapamba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata at tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis masalabis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara. Papa, naaalala mo pa ba kung ako'y bata pa? Di ba aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala? Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tatay ko. Dahil ikaw ang aking paa sa tuwing nga ako'y gagapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata at tala. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis masalabis ang iyong nagawa, papa. Pahinga muna, ako na lang.